Hello, hello, hello! Welcome back! Ito na naman po ang inyong lingkod, si Lorna Hermosilia para sa ating Waray-Waray Language Tutorial. Alam niyo po ba na ang Waray-Waray ay pang 5th most spoken language or regional language po siya ng Pilipinas. Kaya, kahit papano po ay dapat may alam po tayo or nakakaintindi po tayo kahit konting waray-waray man lang. Kasi baka malay nyo, meron po kayong mga relatives na waray-waray or mga kaibigan ng waray-waray. Kahit papano po ay may naiintindihan po kayo na konting waray-waray. So, simulan na po natin. Unang salita, ang unang magic word ay aso. So, aso po ha, hindi aso. Dog po yun. So, aso sa waray. Sa Tagalog po ay usok at sa English ay smoke. Pangalawang salita, kalayo. Ang kalayo po sa Tagalog ay apoy at sa English ay fire. Susunod ay luwag. Sa Tagalog po ng luwag ay sandok at sa English ay ladle. Ladle. So, pang-apat ay uring. Sa Tagalog ay uling. At sa English ay coal. Ang katinang mata ko, coal. Sungo, ang panglima. So, sungo. Ibig sabihin ng sungo ay panggatong. Hindi tayo makakapagsaing kapag wala tayong sungo. So, sungo is panggatong. At sa English ay firewood. Kanon, ang sumunod nating salita. Ibig sabihin ng kanon ay kanin. Sa English ay rice. Asyete. So, pupunta ka ng tindahan. Sasabihin mong, papalita dawhin asete or asyete. So, ibig sabihin, pabili nga po ng asyete or pabili nga po ng mantika. Yan. So, pwede po sa mantika bumili tingi-tingi. 5 piso, 10 piso. English po ng mantika ay cooking oil or oil. Ang sunod ay suoy. Ang suoy ay maaslong. Ibig po sabihin ng suoy ay suka. Maasimang suka. So, sa English po ng suka ay vinegar. Vinegar. So, laso na, ang sumunod nating salita. Ang laso na po sa Tagalog ay bawang at sa English naman po ay garlic. Bunay. Bunay is itlog. In English ay egg. Okay, tadtaran ang sumunod nating salita. Ang tadtaran po ay sangkalan. Sa English ay chopping board. So, ayan guys. Sana po ay may natutunan kayo para sa araw na ito. So, hanggang sa susunod po na ating waray-waray tutorials ulit. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe. Bye!